Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa paanyaya na makapagbigay ng pagninilay sa gabing ito para sa inyong Lenten Recollection. Alam nyo, nung sinabihan ako ni Father Rick, wala na po akong nagawa, kundi umoo. Paano ba naman, no? Naglalakad kami papunta sa Binangonan, yung during the coronation ng de Los Angeles, bila sa akin gumanon. Naglalakad kami ganyan, gumanon. Niya sa akin, Father, ikaw magbibigay ng Lenten Recollection sa amin, ha? So, wala na akong nagawa, no? So sabi ko, okay, dahil masunuri naman ako sa nakatatanda sa akin, so yun, no? No choice ako. Kaya ako ay nandito. But alam po ninyo, this is not my first time to be here, no? Hindi ko alam kung natatandaan ninyo, but when I was still a seminarian, I was assigned here during the time of Father Larry Paz. I was still third year philosophy, year 2016. No, matagal na, no? Ewan ko kung sino yung mga nakakilala sa akin nun. Pero, so 2016, 1 month po akong na-assign dito at nagsiserve din ako dito sa altar ninyo, no? So, hindi na din bago sa akin. Kaya, sabi ko nga nung ako ay naordinahang pari, ang parokyang ito, alam nyo, walang halong biro, no? Isa to sa mga nilolook forward ko na ma-assign ako, no? Kasi, ngayon po currently, ako po ay naka-assign sa Antipolo Cathedral. Kapag may mga prosesyon, kapag naroon kayo, ang presensya nyo, talagang buhay na buhay ang prosesyon. No, sabi ko, nakakatuwa naman ang debosyon ng mga taga San Mateo, talagang mapagmahal sa ating mahal na ina. No? Kaya palakpakan nyo mga sarili ninyo. No? And I'm sure, no, masayang-masaya ang mahal na Birhen na makita ang kanyang mga anak na namimintuho, no, sa kanya. Ngayon po, ang topic na iniatas po sa akin ni Father Rick has something to do with the celebration in our diocese. Alam nyo yan? Alam nyo ba yun kung ano? Because this year, we are celebrating the Jubilee. First, yung 400 years anniversary of the arrival of the image of Our Lady of Peace and Good Voyage in the Philippines. At pangalawa, the centennial, the 100 years anniversary of the canonical coronation of Our Lady. No? So yan. Kaya nga, I'm sure, familiar na familiar kayo, no? Because your church is also one of the Jubilee Voyage churches, no? At napag-alaman ko rin na nakatakda ang inyong pilgrimage sa isang road ng ating Jubilee Voyage Church. Saan ba yan? Jubilee Road of Love. So doon sa may bandang halahala, no? So medyo sa south ba yun o east, no? Parang eastern part ata ng roadmap natin. So basically, yan ang pag-uusapan natin sa gabing ito, no? Buenbiyahe, paglalakbay, pag-aakay, at pag-aalay. No? At pamilyar na pamilyar tayo dyan sa logo na yan, ano? Sabi ko nga sa inyo, 400 years. Because on June 18, 1626, nang dumating sa Pilipinas ang imahen ng mahal na Birhen, no? 400 years ago. And at the same time, 100 years ago, nang koronahan, no, canonical ang Birhen ng Antipolo. And so the invitation for all of us, especially here sa ating diocese, faithful are invited to undertake pilgrimage journey to Antipolo. If you will notice, sa ating mapa, no, ng ating Jubilee Voyage Church, lahat ng yan
ng mga simbahan laging nag-e-end sa Antipolo. All roads lead to Antipolo. No? Kaya mahalagang makita natin yan. No? Tanong ko po sa inyo, sino narito ang nakapag-start na ng pilgrimage? Taas ang kamay. Wala pa. I mean yung ngayon, yung sa Jubilee Voyage Church. Meron na po ba dito nag-start? Wow. Anong road po kayo? Road of Love. Nag-start na rin kayo. Nag-ocular siguro kayo. Sinabay nyo na. So magdadalawang beses kayo nandoon. Okay? Sino pa? May nakapag-start na? Anong pong road kayo? Road of Faith sa may Binangonan. Tama ba? O sa Montalban, malapit kay Father Mark sa, anong tawag doon? San Rafael, the Archangel. No? Road of Faith, tama. Okay? So yan, all roads lead to Antipolo. At ano po yung pinaka-mahalagang aral na itinuturo sa atin ng lahat ng mga gagawin nating ito? No? Simple lang, that life is a journey. Ipinapakita ng mga pilgrimages na gagawin natin na ang buhay ay isang paglalakbay. No? Naalala ko lamang po yung kwento o yung isang napanood ko sa Netflix. Ang title ay A Journey. May tatlong magkakaibigan nag-uusap. Sabi ng isang kaibigan, no, alin ba yung mahalaga? Journey o destination? Nag-uusap sila, no? Kayo ba? Anong hula nyo? Anong mas mahalaga? Journey o destination? Taas ang kamay na nagsasabing journey. Taas ang kamay. Taas naman ng kamay nagsasabing destination. Actually, pare-parehas namang tama yan eh. Ito explanation ng isa. Sabi ng isa, para sa kanya ang mahalaga ay yung destination. Bakit? Kasi kahit anong pagod at hirap mo sa paglalakbay, kung hindi ka naman makakarating sa iyong pinaka-destinasyon, walang kwenta yung journey mo. May point. Tama? Tama nga naman, no? Kung hindi ka makakarating doon sa pinaka-aim na destinasyon mo, baliwala yung journey. Pero sabi naman ng isa, hindi. Para sa akin, hindi destination. For me, the most important is the journey. Bakit? Kasi sa paglalakbay, doon tayo natututo. Sa paglalakbay, doon tayo nagmamature. At kung minsan pa nga nagbabago yung ating destination, depende sa karanasan natin sa journey. Kaya para sa akin, it's not the destination, but the journey. May point din. Tama? Pero merong isa na nakapukaw ng aking atensyon na kanyang sagot. Sabi ng isang kaibigan, alam mo, hindi ako naniniwalang destination. Hindi rin ako naniniwalang journey. Ano sabi niya? Ang mas pinaniniwalaan niya, it's not the destination, it's not about the journey, but for me, the most important thing is that the people you're on the journey with. Kung sino yung kalakbay mo, yan ang pinakamahalaga. Nag-a-agree ba kayo doon? Kasi imaginein mo nga naman, no, kahit gaano kaganda ng biyahe mo, kahit gaanong kalayo ng narating mo, kung mag-isa ka lang, di ang lungkot naman nun. Diba? Mas maganda kung sama-sama tayong naglalakbay at sama-sama din nating mararating yung ating destination. Amen? Kaya tingnan mo ngayong katabi mo. Yan ang kalakbay mo sa ayaw mo sa gusto. No? Kahit nabubwisit ka na dyan, kahit naaasar ka na dyan sa katabi mo, pero yan ang pinadala sa iyo ng Diyos
para maging co-journeyer mo sa buhay na ito. Amen? Kasi alam nyo, ang lungkot ng buhay pag mag-isa ka lang. Kailangan natin ng kalakbay. Kaya alam nyo, minsan, sa buhay naming pari, o kahit sa mga religious, no? Minsan ang tingin ninyo, dapat ang buhay namin mag-isa lang kami. Tama? Kaya pag may kasama kami, nagkakaroon ng issue. Pagkasama namin babae, ay naku, sino niyang kasama ni Father na yan? Pero pagkasama mo naman lalaki, alam na this. Pero pagkasama mo naman matanda, ay, sugar mommy niya yan. Saan pa talaga kami lulugar? Di sana naging halamang dagat na lang kami, no? Naging uod na lang kami. No? Minsan ganyan Akala namin sa mga pari, dapat mag-isa lang. Hindi. Kahit kaming mga pari, kailangan namin ng co-journeyer. Sa tingin nyo ba ang parokya tatayo kung pari lang ang naroon? Hindi. Kaya kailangan kayong mga laiko, no, sa pagsama sa amin, no? Una, alala nyo nga yung itinuturo ni Pope Francis, no? Yung kanyang sinimulan, synodality. Ibig sabihin ng synodality, sama-samang naglalakbay. That's the image of the church. Sama-samang naglalakbay. No? Now, balikan lang natin, no? In our Lenten journey, tandaan nyo, ang Kwaresma ay isa ring paglalakbay. Sa katunayan, no, kung mapapansin po ninyo sa ating mga Gospels, simula sa first Sunday hanggang sa last, merong itinerary ang itinakda ang simbahan. Number 1 itinerary, desert. Disyerto. Naalala niyo yung Gospel dyan? Si Jesus, tinukso ng demonyo. Sabi, kung ikay anak ng Diyos, sige nga, itong mga bato na to, gawin mong tinapay. Kasi alam niya, nagugutom si Jesus No? Alam niyo, tuso ang demonyo, alam niya yung kahinaan natin. Alam niya yan. Kung saan tayo, no? Pababagsakin. Kaya kinakailangan talaga spiritually equipped tayo sa ating buhay. Dahil kung hindi, nako, babagsak talaga tayo. At alam po ninyo, ang salitang devil ay nanggaling po yan sa Greek word na diabolos. Sabihin nyo nga, diabolos. Pag sinabi nating diabolos, it means divider. Tagahati. No? At yan ang ginagawa ng demonyo. Ang hatiin tayo. Ang wasakin tayo. Kaya pansinin po ninyo sa isang samahan o grupo, kapag kayo nag-aaway-away, naku, senyalis yan, may demonyo sa grupo nyo. May diablo dyan. Naku po. At ang diablo, hindi yan may sungay. Ang diablo, minsan maganda yan. Nakapustura yan. Naka-make-up. Nagsiserve sa simbahan. Ganun No? Kaya, sa mga samahan na narito ngayon, kapag ang grupo nyo lagi na lang nag-aaway, at yung taong iyon ang nagiging dahilan lagi, naku po, kampon yan. Sabihin mo sa kanya, diabolos ka. Lumayas ka din. No? Kasi alam nyo, ang demonyo, hindi niya kayang saktan ang Diyos ng direkta. Bakit? Diyos yun Hindi niya kaya. Kaya anong tactics ng demonyo? Ang titirahin niya, tao. Bakit? Kasi sa mata ng Diyos, napakamahalaga ng tao.
Imaginin mo tao nagtumalikod na sa kanya, nagkasala na sa kanya, pero anong ginawa niya? Pinadala niya pa yung anak niya para tubusin sila. Ganyan tayo kamahal ng Diyos. Kaya ang taktika ng demonyo bilang diabolos ay wasakin, sirain ang ugnayan natin sa isa't isa at maging ugnayan natin sa Diyos. Diabolos. At yan ang pinaalala sa atin noong unang linggo ng Kwaresma na si Jesus, napagtagumpayan niya ang tukso ng diablo. At kung papaanong napagtagumpayan niya yun, ikaw rin, kaya mo ring pagtagumpayan ang kalaban. Amen? Kaya kapag ikaw mismo ay nadedemonyo o kaya tinutokso, sabihin mo, lumayo ka sa akin, Satanas, sa ngalan ni Jesus. Huwag mo sabihin sa katabi mo, no? Ewan ko lang, yan ba yung demonyo? No? Kasi nasabihan mo no? No? Second Sunday, review lang po ito, hindi pa ito yung pinaka-main topic, no? Second Sunday, ano yung pangalawang itinerary na pinuntahan natin? Bundok. At anong nangyari sa bundok ng Tabor? Nagbagong anyo sa Jesus. Para bagang ipinasusulyap ni Jesus na bagamat siya'y mamamatay, magpapakasakit, hindi yun ang wakas. Ang wakas ay muling pagkabuhay. No? Third Sunday, ano ang pangatlong itinerary natin? Pumunta si Jesus sa isang balon. Kung saan nakatagpo niya ang isang babaeng Samaritana. Bilisan ko na po. Number 4, last Sunday lang, saan tayo dinala ng Kwaresma? Sa the pool of Siloam o yung pagpapagaling sa lalaking bulag. At this coming Sunday, pupunta tayo sa libingan. Sa libingan ni Lazaro upang ipakita sa atin ang pangako ng buhay. At finally, pupunta tayo sa Jerusalem at makikita natin ang pagpapakasakit at paghihirap ng ating Panginoon. So, pinasadahan lang natin, no? In other words, Lenten season is a season of the pilgrimage of faith into our interior life. Pagpasok sa kalooban, yan ang purpose ng ginagawa nating panahon ng Kwaresma. Hindi lang to panahon na lumilipas. Ito ay panahon para pumasok tayo sa ating kalooban upang usisain natin, kumusta na ba ang ugnayan natin sa Diyos at maging sa iba? Now, if there is a concrete activity na nagsisimbolize ng journey, yun ay walang iba kundi ang pilgrimage. Yan. At yan ang mga gagawin natin sa mga susunod na panahon during the entire Jubilee, no? Alam nyo, if there is one common practice among the 5 major religions, ano-ano ba yung 5 major religions? O number 1, Christianity. Number 2, Judaism. Number 3, Islam. Number 4, Buddhism. Number 5, nasabi ko na ba, Judaism? Okay. At meron pang isa Ano yun? Hinduism. No? If there is one common practice among the major religions, that is the practice of pilgrimage. Hindi lang po ito sa mga Katoliko. Kahit sa mga ibang relihiyon, nagpipilgrimage din po sila. Sample natin. Number 1, ano yan? Saan nagpipilgrimage ang mga Islam? Sa Mecca. No? Yung Hajj pilgrimage nila. Ang mga Muslim, meron silang rule na kahit man lang minsan sa buhay mo, makapag-pilgrimage ka papunta sa Mecca.
Because for them, that is the holiest site for the Muslims. Number 2, we have sa Hinduism, yung tinatawag nilang Varanasi, along the Ganges River. Yung mga Hindu, naniniwala sila na kinakailangan nilang maligo diyan sa ilog na yan, sapagkat yan ang makatutulong sa kanila para linisin ang kanilang mga kasalanan at ma-reach nila yung liberation na kanilang inaasam. Number 3, sa mga Buddhist, ano yung pinupuntahan nila? Yung Bodh Gaya. Kasi ang paniniwala nila, diyan si Siddhartha Gautama na-attain niya yung enlightenment, no? Sa ilalim ng isang puno na tinatawag na Bodhi. At diyan yun, sa lugar na yan. Another, of course, Hudyo. Sila ay nagpe-pilgrimage sa Old City of Jerusalem, yung tinatawag na Western Wall, no? Kung saan na yun, no? Yung mga tao, yung mga Hudyo ay nagdadasal doon sa pader. Kasi yun na lang yung naging remnants ng kanilang ng Old Jerusalem. But for us Christians, saan ba ang ating pilgrimage site? Of course, Holy Land, no? May nakapag-Holy Land na ba rito? O sana all. Makapag-Holy Land, no? Oh, okay? Holy Land to, so sana pangarap nating lahat 'yan. Sana yung nababasa lang natin sa Bible, isang araw lakaran na rin natin, no? Pangarap natin 'yan, nasa bucket list natin 'yan. But of course, kasama rin, of course, ang Vatican, ang Rome, sapagkat diyan ang sentro ng ating pananampalataya, sapagkat diyan naroon ang Santo Papa. Iinggitin ko po kayo. Ngayong April na darating, magpipilgrimage po kaming mga pari diyan. Sana all. O kaya kung may kakilala kayong pari, bulungan nyo na, Father, pasalubong ng rosary. Oo, kasi 2 batches po kami. Batch 1, April kami, at batch 2, May. That is also in line pa rin. No? Kaya talagang it's a grace-filled experience for us na makapunta diyan, no? First time din naman namin most of us. First time lang din mapupunta diyan, no? Kaya ipagdasal niyo po kami mga pari na maging ligtas kami. Kasi nagpalit po kami ng airline. Originally po sa Qatar kami. Kaso baka mamaya kasabay namin yung missile. Naku, patay tayo diyan. Maraming mga parokya ang mawawalan ng pari. Wag naman sana, no? Kaya nag-iba po kami ng daan, yun lang talaga, magbabayad ka na naman ng additional. Ganun talaga ang buhay, no? Okay? Now, bakit ba tayo dumadalaw sa mga banal na pook na ito? Because pilgrimage is a quest for God. Sapagkat ang tao, likas sa kanya ang maghanap ng kahulugan sa kanyang buhay. Likas sa kanya na hanapin ang Diyos. Di ba? Kayo po ba, meron ba kayong paboritong simbahan aside here na gusto-gusto niyong puntahan? At kapag kayo ay nagpupunta sa lugar na yon, talagang ramdam na ramdam mo ang Diyos. Meron ba kayong ganyang simbahan? Siguro ang iba sa inyo nagpupunta ng Quiapo, no? Sa Nazareno. O kaya yung iba sa inyo nagpupunta sa Baclaran. Or siguro yung iba pupunta sa Antipolo. No? Bakit? Because pilgrimage is a quest for God. Likas sa atin na naghahanap tayo ng Diyos
ng kahulugan, ng direksyon sa buhay. Kaya tayo nagpupunta sa iba't ibang mga simbahan. Bakit? Sapagkat doon natin nakakatagpo ang Diyos. Now, para mas maintindihan natin, tingnan natin yung origin ng salitang pilgrim o pilgrimage. You know, the English term pilgrim originally comes from the Latin word peregrinos. Sabihin nyo nga, peregrinos. Pag sinabi nating peregrinos, it means a foreigner, a stranger, someone on a journey or a temporary resident. Ibig sabihin, dayuhan, estranghero, tao na nasa paglalakbay. Pag sinabi naman nating peregrinatio o yung pilgrim, it was a state of being or living abroad. No? So magkaparehas ang meaning, no? Estranghero, dayuhan, naglalakbay, walang permanenteng tirahan. And so peregrinos, the term peregrinos, it was used in the Vulgate version of the Bible. Pag sinabi nating Vulgate, no, yun yung tinranslate, no, from Greek. Kasi yung Bible natin, especially the New Testament, Greek yan originally. Tinranslate into Vulgate. Later on, Latin, and from Latin, into different vernacular languages. No? Now, it translates the Hebrew, gur, which means sojourner, and the Greek, parapidemos, which means temporary resident. And these terms undergirded a central image of Christian life. So ginagamit siya sa Bible para ipakita yung imahen ng isang pagiging Kristiyano. Na para bagang pinapaalala sa atin na tayong lahat ay mga peregrino lang sa mundong ito. Ibig sabihin, hindi tayo permanenteng residente ng mundong ito. Sapagkat tayo ay naglalakbay patungo sa Diyos. No? Hindi tayo taga rito talaga eh. No? Hindi ito ang permanente nating address. Sabi nga, heaven is our true home. Ang tunay nating tahanan ay ang kaharian ng Diyos. Anong sabi ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Pilipos? Our citizenship is in heaven. Hindi talaga tayo taga-lupa. Taga-langit talaga tayo. No? Kaya sabihin mo nga sa katabi mo, taga-langit ka. Sabihin mo, taga-langit ka. Gusto mo na ba? O, ba't ito matawa? Ayaw nyo? Ayaw hindi. Parang ayaw nyo ata pumunta ng langit eh. Gusto? Taas ang gustong pumunta sa langit. Ayaw tumaas ah. Saan nyo po gusto pumunta? Sa mainit? O sa langit, di ba? O pero kailan nyo gusto? Tsaka na. Tsaka na, Father. No, mauna ka na, Father. Wag naman. 2 years pa lang akong pari. By the way, kahapon po ay anniversary ko, no? Kasabay ng ordination ni Father Arvin, no? O, kaya 2 taon pa lamang po akong pari, no? Kaya ipagdasal niyo naman, tumagal-tagal. No? Imagine nyo, 11 years ako nag-aral sa seminaryo. Tapos, ano agad, no? So, tagalangit tayo. Our real citizenship is in heaven. Now, tingnan natin sa Bible, yung iba't ibang mga kwento ng pagpipilgrimage. Number 1, we have the story of the pilgrimage of Abraham. In Genesis chapter 12, may inutos ang Diyos kay Abram. Anong sabi ng Diyos? Go forth from the land of your kinsfolk and from your father's house to a land I will show you. No? Sabi ng Diyos,
kay Abram, lisanin mo ang iyong bayan at magpupunta ka sa isang bayan na sasabihin ko sa iyo. Si Abram, 75 years old na po noong mga panahong yun. Matanda na. Sino pong 75 years old na dito? Taas ang kamay. Si nanay. Halimbawa po kayo, nanay. Ayaw ko kung mag-a-agree kayo sa akin. Kayo po ba sa edad din yung to, gusto nyo pa ng paalis-alis? Gusto mo pa? O so, gala pala to si nanay, no? O sa bagay, enjoy life. Wala namang masama. Pero ibig ko sabihin, halimbawa, titira ka na, no, sa ang tawag dyan? Ano yung binobomba? Saan ang pangalan nun? Iran. Halimbawa, sabihin ng anak mo, o nanay, sa Iran na tayo titira. No? Sa Iran na tayo titira. Papayag ba kayo? No? Kasi basically, usually kapag tayo nagkakaedad, no, yung mga matatanda natin, mga lanay natin, lolo-lola, as much as possible, ayaw na natin ng palipat-lipat. Siguro gumala, pwede, no? Pero ayaw na natin ng palipat-lipat. Halimbawa, magmamigrate kayo sa isang lugar, di ba? Kuminsan nga, sasabihan mo yung nanay mo, mamawang, mamigrate na kayo sa US, sabihin mo, hindi, dito ako pinanganak, dito rin ako mamamatay. Ayoko na dyan. Bakit? Mag-a-adjust na naman siya ng panibago. Mag-a-adapt na naman siya sa culture, sa anong meron man doon. And imagine the struggle of Abram when he was asked by God to go to a place na sasabihin sa kanya. Hindi pa nga malinaw kung saan eh. Sabi ng Diyos, sasabihin ko sa iyo pag naroon ka na. Ang labo ni Lord, no? Pero sumunod pa rin si Abram. Imagine niyo, wala pa namang GPS nun. Wala pang Waze. Wala rin siguro ng Google Map. Ano lang hawak-hawak niya? Yung sinabi ng Diyos. At ano ang pangako ng Diyos sa kanya pag sinunod niya? I will make of you a great nation. I will bless you and I will make your name great so that you will be a blessing. Magiging pagpapala ka sa iba. Kaya ito, alam mo, tinuturo sa atin ng pilgrimage ay ito. Ang pilgrimage ay pagtitiwala sa Diyos kahit hindi pa malinaw sa atin ang lahat. Lahat ba ng bagay alam natin? Alam mo ba next year buhay ka pa? Wala nakakaalam, tama? Minsan nga, di ba? Sabihin natin, ano? Wala na si sister? Katabi ko pa yun nung gabi Nakikinig kay Father Manjo nung recollection. Wala na. Hindi na nagising. Ganyan kami seryoso ang buhay. Hindi natin alam kung kailan tayo tatawagin ng Diyos. Kaya ngayong pilgrimage, that's a symbol of our trust to God. Yan ang ginagawa sa atin kapag tayo ay naglalakbay. Naglalakbay tayo na sa ganoon ay magtiwala din tayo sa plano ng Diyos. Another pilgrimage sa Old Testament is the Exodus event. Alam naman natin yung kwento na yan. Yung mga Hudyo naging mga slaves sa Egypt. Ngayon, umiiyak sila. Tumawag sa Diyos na sana'y palayain sila. Kaya ang Israel, naglakbay din mula sa pagiging alipin tungo sa kalayaan. At hindi lamang paglipat ng lugar, kundi pagbabago din ng kanilang identity o pagkakakilanlan. Kung dati, para lamang silang mga alipin at alila, sabi ng Diyos sa kanila, you are mine. Kayo ay bayan ko. No? Nagkaroon sila ng identity ngayon. They became
the people of Yahweh, the chosen people of God, mula sa pagiging alipin tungo sa pagiging bayan ng Diyos. Kaya ano yung pangalawang itinuturo sa atin ng pilgrimage? Ang pilgrimage ay paglaya din natin mula sa mga Ehipto ng ating buhay. Pag sinabi nating Ehipto ng ating buhay, ano yan? Yung mga nagpapaalipin sa atin. Halimbawa siguro yung addiction mo. Kaya yung hindi mo matigil na pagchichismis mo. That is an Egypt experience. Hindi mo mapigilan na talaga naman paggising mo ng umaga, naghahanap ka agad ng umpukan. Mare, anong latest? Alam mo na ba? Ere na nga. Yeah. Ay mga linyahan ng mga chismosa Pagpapalaya sa mga Ehipto ng buhay natin. Kaya nga alam nyo, isa sa mga requirements kapag tayo ay nagpipilgrimage, confession. Sapagkat sa ating pagpipilgrimage, kailangan malinis ang ating kaluluwa. Nakumpisal tayo, humingi tayo ng tawad sa Diyos, pinapalaya natin ang ating sarili mula sa tanikala ng kasalanan. Fast forward, New Testament. Nakita natin, kahit ang banal na mag-anak, nagpipilgrimage din. Anong sabi sa Luke chapter 2? Sabi dito, every year, his parents went to Jerusalem for the feast of the Passover. Kinalakhan ni Jesus yan. Na talaga namang sila ay taon-taon nagpupunta sa Jerusalem para mag-pilgrimage. At dito makikita natin, sina Maria at Jose, tapat sa kanilang tradisyon. Yung kanilang pananampalataya ay ipinapasa din nila sa paglalakad at hindi lang sa salita. At kahit si Jesus na Diyos, na naging taong tulad natin, tinuruan din ng kanyang mga magulang ng kahalagahan ng pagpipilgrimage. Kaya ang pilgrimage ay paraan din ng pagpapamana ng pananampalataya. Ewan ko po dito sa inyo sa San Mateo, minsan may nakakausap ako nung ako po ay na-assign sa Bulacan. Kinukwento nila sa akin, alam mo brother, nung kami mga bata pa, tuwing summer, May, nag-aarkila kami ng jeep, pamilya. Pumupunta kami ng Antipolo para magsimba. At pagkatapos, pupunta kami sa Hinulugang Taktak para mag-picnic. May ganyan ba sa inyo rito? Meron din kahit papaano. Alam mo yung turo nyo yan sa mga bata. Kasi minsan sa generation ngayon, wala nang ganyan. Siguro, nakakatuwang marinig yun kasi ibig sabihin, core memory sa kanila yun. Nilo-look forward nila na taon-taon kami mga magpipinsan, magbabanding kami, pupunta kami sa Antipolo at magpipiknik kami sa Hinulugang Taktak. Of course, Hinulugang Taktak din ay malinis pa. Sayang, Hindi na namin naabutan na malinis at napapaliguan. Sayang, hindi kasi tayo naging maingat sa nature. Kaya yung pilgrimage, pagpapamana din yan ng pananampalataya. Kaya maganda kapag kayo ay nagpipilgrimage, isama po ninyo ang inyong mga apo. Isama ninyo ang inyong mga anak para sila ang magmamana ng tradisyon ng inyong pamilya. Kaya sa mga batang narito ngayon, sa mga sakristan, kasama ba kayo sa pilgrimage nyo? Kasama. Very good. Dapat kasama kayo, ha? Magpa-sponsor kayo sa mga tita nyo dito. Pa-sponsor kayo, baka mamaya, may bayad ba yan? May bayad ba? Yung mga bata, libre nyo naman. Diba?
Kasi sila magmamana sa inyo eh. Paano pag namatay na kayo? Sila papalit eh. Di ba? Aminin natin. Hindi naman tayo forever sa mundong ito. Kaya nga ba't ngayon pa lang, may magmamana na nung practice ng ating pananampalataya. Now, si Maria, nag-pilgrimage din. Hindi ko na po bibigyan ng detalye. Pero yan, no? Mula sa Nazaret, nagpunta sa Huda. Sinong pinuntahan niya? Si Elizabeth, na kanyang pinsan. Mula sa Nazaret, nagpunta ng Bethlehem. Doon, ipinanganak niya si Jesus. At mula Bethlehem, nagpunta ng Egypt. Bakit? Kasi pinipersecute ni Herod. Ipapapatay niya yung sanggol na si Jesus. Pagkatapos, mula Egypt, papunta ng Nazareth. At hanggang sa paanan ng krus ni Jesus, naglakbay si Maria. Kaya alam ninyo, makikita natin, si Maria, kahit saan siya magpunta, palagi niyang dala-dala si Jesus. At kung nasaan si Jesus, naroon din ang buhay. Kaya nga napakaganda, no? Itinuturo sa atin ng mga namimintuho sa ating mahal na birhen na lahat ng ating pagdidibusyon ay palaging nauuwi hindi kay Maria, kundi sa kanyang anak na si Jesus. Now, let me set it straight. Basahin nyo. We are not tourists. Tayo ay mga peregrino, hindi tayo mga turista. Kasi alam nyo minsan, lalo na ngayon, kapag tayo ay nagbibisita iglesia, minsan hindi naman talaga tayo nagbibisita iglesia eh. Ay yung iba ginagawa ng iba, parang namamasya lang. No? Picture-picture, selfie ng selfie. Hindi pa nagdadasal sa simbahan. O kaya yung iba, anong ginagawa? Bisita kubeta. Kasi pagbaba na mismo ng bus, hanapin, nasan po ang CR dito? No? Lalo na yung mga mababaw na yung pantog. No? Pasensyahan mo na, Father. No? Tumatanda na talaga, ganun talaga. Tatanda ka rin. Okay lang yun, pinapatawad na kayo. Pero minsan, ito paalala sa atin eh. You are not tourists. You are pilgrims. Ano bang pagkakaiba ng pilgrim sa tourist? Ang pilgrims travel for a spiritual purpose. He seeks for conversion, renewal, and an encounter with God. That's the mindset of a pilgrim. Ang peregrino ay naglalakbay sa isang spiritual na paglalakbay. Seeking for conversion, seeking for renewal, and encounter with God. Samantala, yung tourists, they just travel for leisure, sightseeing, and comfort. Kaya paalala ko po sa inyo, kapag kayo ay nagbisita iglesia, kapag kayo ay nagpilgrimage sa mga Jubilee Voyage churches natin, sana naman, no? Yan ang isaisip natin, na tayo ay peregrino at hindi tayo mga turista. Hindi tayo naroon para lamang magtumingin, no? Sa simbahan, hahanap ng malalait. May mga nagpupunta kasi sa simbahan, naghahanap ng malalait eh. Pagpasok sa simbahan, ay, maliit lang pala siya. Ay, may agiw. Ay, may chandelier. Kung ano-ano nakikita natin. Kaya yung pilgrimage, puro panlalait. Yung lumalabas sa bibig natin. Ganyan ang mga turista. Sightseeing lang. On the eye level lang. But a pilgrim has a spiritual purpose.
sa kanyang ginagawa. So our journey is not about taking pictures, but transforming our hearts. Wala namang masama mag-picture-picture, di ba? Lalo na ngayon, lahat ng tao may cellphone, may camera. Walang masama, no? Kahapon nga, alam nyo, nagbigay ako ng recollection din sa mga katikista, mga graduate ng BFC, doon sa retreat house. Naku, maya ang picturean, no? Parang 30 minutes ata ako nagpapapicture sa kanila, no? At nakakatawa pa minsan, no? Si Lola, hirap na nga mag-selfie. Talaga nagsa-selfie pa. Puro noon na lang namin nakikita. Ayaw na lang niya ibigay para picturean kami. Siya talaga magsa-selfie. Father, picture, ang lapit na mukha, noo. No? Sigurado ako blurred pa yun. Pero ang tanong kasi natin, no? Nababago ba yung puso natin? That's the most important thing. It is not a collection of photos, but the transformation of the heart. Kaya lagi mong tatanungin, kada pagkatapos niyong mag-pilgrimage, may bago ba sa puso ko? O puro larawan lang na nasa cellphone? May nabago ba sa kalooban ko? Ano yung iuuwi ko? Ano yung ipapasalubong ko sa mga naiwanan ko sa bahay? No? Yan ang tinanungin natin. Yan ang isip ng isang peregrino. Tinitingnan niya yung spiritual benefits ng kanyang ginagawa. Now, punta tayo sa historical part, no, ng Birhen ng Antipolo. Si Maria na ating kalakbay din, no, bilang isang Nuestra Señora de la Paz, Ibuen Biyahe. No? So papasadahan natin to. No, number one, of course, nagsimula ang lahat noong si Don Juan Niño de Tabora ay maa-assign sa Pilipinas bilang Governor General. Saan ba nanggagaling ang Governor General? E di sa Spain, di ba? Ngayon, siguro nag-stop over siya sa Acapulco, Mexico. Meron siyang imahe ng Birhen na parang nag-capture ng kanyang attention. Nung makita niya yung Birhen, sabi dito, he did everything to acquire the Virgin. Siguro nakita niya sa isang simbahan, parang hindi maalis yung kanyang paningin sa kanyang nakikita. Kaya ginawa niya ang lahat ng makakaya niya para mapasakamay yung imahen at gawing patron ng kanyang paglalakbay. At ganito dinescribe yung imahen. Its appearance is of rare majesty, which stands out in exquisiteness, beauty, modesty, affability, and particular air of sovereignty. May kakaiba sa imahin na parang ang ganda-ganda, tapos parang may authority. Kaya talagang ginawa ang lahat ng kanyang magagawa, ng kanyang makakaya para ma-acquire yung imahen hanggang sa eventually nakuha nga niya yung imahen. Kaya nung March 25, 1626, no? Nagsimula ng maglakbay ang galyon El Almirante papunta sa Pilipinas. At hindi po yun mabilis na paglalakbay, mahaba paglalakbay. 3 months silang naglalayag hanggang sa nakarating sila sa Pilipinas June 18, 1626. Kaya nga ngayong taon, 2026, June 16, June 18, ay pagdiriwang natin ang 400 years ng kaniyang pagdating sa Pilipinas. Now, dahil sa kanilang matagumpay at mapayapang paglalakbay from Acapulco
to the Philippines, ang sabi ng gobernador, mag-Thanksgiving Mass siya. So from Intramuros, ipinrosesyon yung imahen papunta ng Manila Cathedral. Okay? Now, itong Governor General na ito, sadyang malapit, close sa mga Hiswita. Very close sa mga Jesuits. Kaya, ipinagkatiwala niya yung imahen, no, sa kanila. Bago pa man siya mamatay noong July 22, 1632. In which, at that time, yung mga Hiswita naka-assign sa Antipolo. Kaya, dinala yung imahen sa Antipolo. Now, according to some legends, yung imahen daw ng Antipolo, ng Birhen, na kung saan nakalagak doon sa chapel ng Barrio Santa Cruz, palaging nawawala. At saan nila natatagpuan yung ibirhen? Sa isang puno na ang pangalan ay tipolo o yung breadfruit. So doon nakikita lagi, no? Yung birhen na nawawala doon sa chapel kung saan sila naroon. And because of this incident, the rector of the church decided to erect the church on the site where the Virgin is always recovered. Kung saan lagi nakikita yung birhen, sige, dyan na tayo magtayo ng simbahan. At yung tipolo, pinutol at ginawang pedestal na pinagtatayuan ng mahal na birhen. No? Pero, kahit nung araw pa, no, yung mga tao, kumukurot doon sa pinaka-pedestal ng birhen. Bakit? Kasi pinaniniwalaan nilang mapaghimala at mapagpagaling. Ewan ko kung nilalaga ba nila yun, no? Kung ano ginagawa nila. Siguro kakakurot, umiimpis na. Kaya napagdesisyonan ng simbahan, tabunan natin ng bato. No? Yung pinagtatayuan ng birhen. Now later on, in November 1639, sumalakay ang mga inchik sa Antipolo. Sinunog ang kabayanan. At nang mabalitaan ito ng kura paroko, anong ginawa sa birhen? Itinago, inilagay sa sako, at itinago sa isang kagubatan na ang pangalan ay Ginapaw. No? Doon itinago muna yung birhen. But unfortunately, nakita ng mga inchik. At anong ginawa nila sa birhen? Sinunog. Sinubukan nilang sunugin yung birhen, but miraculously, hindi nasunog. Okay, gets? Hindi nasunog. Kaya mali yung pagtingin ng iba, kaya daw maitim ang imahe ng birhen kasi sinunog. Hindi. Hindi nga nasunog eh. Bakit dark ang color ng birhen? Kasi yun ang texture talaga ng kanyang wood. Parehas sila ng material ng Nazareno. Parehas sila ng pinanggalingan na material. So hindi dahil maitim kasi sinunog, hindi nga nasunog. Ngayon, dahil hindi nga masunog, nainis ang mga inchik, anong ginawa? Sinibat yung birhen at tinamaan yung kanyang mukha. Kaya tingin nyo, di ba, medyo may ano. Oh, ito yung original image ng birhen. Ngayon, sinubukan, nung ma-recover na, of course, na-recover na yung birhen, hindi nga nasunog, hindi nasira, bagamat sinibat. Nung ma-recover na yung imahen, sinubukan na iretoke yung mukha ng birhen para takpalan yung scar sa kanyang mukha. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan,
palaging lumilitaw. Niretoke, tinakpan. Later on, nakikita ulit. Kaya nag-decide ang parish priest, baka ayaw ng birhen na iretoke yung mukha niya. Baka gusto niya, nandun lang yung scar. Because it remain as a mysterious sign that can help strengthen the faith and gratitude of her devotees. Para bang pinapakita ng mahal na ina na yung sugat ng kanyang mga anak, nararamdaman niya rin. Sugat niya rin. Yung hirap na dinadanas ng kanyang mga anak, dinadanas niya rin. No? And I think that's the message, no, of Our Lady to all of us. Na ang nanay natin, kaisa natin sa bawat paglalakbay natin sa buhay. Ang nanay natin ay hindi malayo sa atin, kundi malapit at damang-daman niya yung mga nararamdaman din natin. Okay? Now, nang mabalitaan to ng Governor General at that time, si Don Sebastian Hurtado de Corcuera, nang mabalitaan niyang dinesecrate ang imahen, anong ginawa niya? Kinuha niya yung birhen at inilagay muna sa kanyang palasyo. But a few years later, he ordered that the Virgin of Antipolo became the patroness of the galleons. At dahil dyan, sa lahat ng paglalakbay, no, papuntang Acapulco, Manila, lagi nang kinasama yung birhen. Kaya for 14 years, wala sa Antipolo ang birhen. For 14 years, naglalakbay siya pabalik-balik ang Acapulco to Manila. At lahat ng yon, successful voyage. Kasi just imagine, no? Naglalayag ka sa isang karagatan. Hindi mo alam yung unos na kakaharapin mo. Sunog. O kaya, pirata. Pero ito, miraculously, kapag kasama nila yung birhen, panatag, payapa ang kanilang paglalakbay. No? The voyagers received endless graces, no? Because of their sincere devotion to Our Lady. But in March 3, 1653, yung incoming Governor General na si Sabiniano Manrique de Lara and the Archbishop of Manila, Don Miguel de Poblete, sila yung mga bagong Governor General at bagong Arsobispo ng Maynila, no? Kasama din nila ang birhen nang sila ay papunta sa Pilipinas. Pero habang sila ay papunta sa Pilipinas, matinding unos, katakot-takot na mga, no, calamities ang kanilang kinaharap habang sila ay naglalakbay. Kaya sabi nila sa birhen, pag kami payapa na nakauwi ng Pilipinas, ibabalik na natin ito sa Antipolo. And miraculously, naging payapa ang kanilang paglalakbay hanggang sa makarating sila, no, sa Cavite on July 22, 1653. And in fulfillment of their voto, yung kanilang pangako, on September 8, 1653, Governor de Lara bestowed on the image the decree, the title, Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. So 1653 pa lang, pinangalanan ang birhen ng Antipolo bilang Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. At upang tuparin ang kanyang pangako, inuwi, paakyat sa Antipolo, ang mahal na birhen through the Pasig River. At sabi nga ng mga ilang historians sa account, no, na nabasa ko, para daw pista noong bumabalik na daw ang Antipolo, pabalik sa Antipolo, no? Yung birhen sa Antipolo. Kasi sa magkabilang gilid daw ng Ilog Pasig, may mga banda
may mga banderitas na nagsasaya sapagkat sa wakas, uuwi na sa kanyang dambana ang mahal na birhen. Ibig sabihin, yung debosyon sa mahal na birhen, kumakalat na. No? Now, on November 28, 1926, kaya ngayong taon, ipagdiriwang natin ang 100 years. Sa Luneta Park, kinoronahan ang mahal na birhen ni Archbishop Michael O. Doherty, the Archbishop of Manila at that time, by the mandate of the Pope. No? And this was Rome's formal acknowledgement of Filipino people's profound love and devotion to the Blessed Mother under this beloved title. Kinilala ng Roma, hindi lamang yung imahe ng Birhen, kundi yung debosyon ng mga tao sa mahal na Birhen. And this is the old cathedral, the old Antipolo Church. No? This is the interior design. No? Now, in 1945, during the Japanese occupation, the Second World War, sinalakay naman ng mga Hapon ang Antipolo ulit. At sinunog nila yung kabayanan at ginawa nilang kuta yung simbahan. Kaya anong ginawa ng mga Antipolenyos kasama ang Birhen? Inilikas nila papuntang sitio Culaike. Kaya nga every February ay isinicelebrate, kino-commemorate yan sa Antipolo, yung paglikas ng mga Antipolenyos papunta sa sitio Culaike. No? Ang naging instrumental na para mailigtas ang mahal na Birhen at that time, yung kanilang sakristan mayor noon. No? Until it reached Pasig, the Camarera of the Virgin. Kasi doon nakatira yung Camarera ng Birhen nung araw sa Hidalgo Street sa Quiapo. And afterwards, itinago muna sa Quiapo ang mahal na Birhen hanggang sa matapos ang digmaan. No? So ito yung ilang mga pictures ng paglikas, reenactment, commemoration, taon-taon sa papuntang Culaike. No? At ito yung mga nangyari. No? Nasira ang simbahan, nawasak, at yung pinaka nasa extreme left, yun na lamang yung natirang sabihin natin, yun na lamang yung natira doon sa original structure ng church na hanggang ngayon, naroon pa rin. So it was Monsignor Avendaño who initiated to construct the new church. At ito yun ngayon. Hanggang ngayon, yan yung simbahan na alam natin sa Antipolo. Okay? Okay, alam natin yan. Now, ano yung makikita natin dito sa karanasan ng kasaysayan ng pagdating ng mahal na Birhen? No? Na sa bawat paglalakbay natin, napapatunayan natin na kung kasama natin si Maria, may patutunguhan ang lakad natin. Hindi man laging madali, ngunit laging may buwan biyahe. May mabuting paglalakbay. Bakit? Sapagkat mayroon tayong nanay na pumapatnubay sa atin. Amen? Ganyan tayo kamahal ng mahal na Birhen. Ang misyon ng mahal na Birhen hindi natatapos noong panahon lang ni Jesus 2,000 years ago. Even during our time, ang mahal na Birhen nakikilakbay pa rin sa atin sa iba't ibang mga titulo. Birhen man ng Antipolo, Birhen man ng Aranzazu, Birhen man na kung ano man ang titulo niyan. Pagpapatunayan na ang nanay natin, hindi tayo iniiwan, kundi lagi tayong sinasamahan sa ating bawat paglalakbay. Ito po, just a recent
experience, no? Ito lang, itong February lang. Ito pong February ay nagbiyahe ng Birhen sa May Kawayan, Bulacan, no? Kasi yung Birhen po dinadalaw-dalaw po sa mga parokya, mga nagre-request. So nagpunta po ako doon, nagmisa. Nung pauwi na po kami, no? At kami po ay nag-stop over muna sa NLEX. Nung makita ng mga tao na nakasama namin ang mahal na Birhen, naglapitan sa mahal na Birhen. Nung una, ito yung sakyan, nandito ako, sa malayo, no? Pero eventually, sabi nila, Father, pwede ba kaming makalapit sa Birhen? Kaya sabi namin, sige, no? Buksan natin at hayaan nating humalik at magdasal yung mga tao malapit sa Birhen. At alam po ninyo, kitang-kita ko yung galak sa puso ng mga tao na nagdasal. Na talaga namang siguro sa isip nila, hindi na namin kailangang umakyat ng Antipolo. Narito na mismo ang Birhen. Kaya pila. Habang nasa NLEX kami, pila yung mga tao. Nagdadasal. Yung isa pa dyan, no? Karga-karga yung anak niya. And then I realize, kahit saan at kahit kailan, talagang nanay natin ang mahal na Birhen. Hindi lang pangsimbahan ang mahal na Birhen. Kahit pala sa gasolinahan, sa NLEX, naroon din ang nanay natin na sinasamahan tayong mga anak niya. No? Kaya, itong panahon ng ating Jubilee, itong ginagawa nating pilgrimage, this is a good reminder for all of us that we have a mother journeying with us. Panginoon, nagiging Panginoon. Kasi hingi na lang tayo ng hingi sa Kanya eh. Tama? But you know what? Prayer is not just about asking, begging. Prayer is a relationship. Kaya sa ating pagiging deboto ng mahal na Birhen, siguraduhin natin na yung panalangin talaga natin ay lumalalim at nagmumula sa ating kalooban ng ating pakikipagrelasyon sa Diyos. Pangalawa, pagsisisi. Sino na rito nang umpisal? Taas ang kamay. Hindi kayo nang umpisal? Mga born again ba kayo? Oh, ano? Wala pa. Wala pa kasi, March 20. Next week. May kasabayan ba kayo? Wala. Next week. Mangumpisal po kayo, no? Pagsisisi. Pangatlo, pagpapagaling ng sugat ng puso, pagpapalalim ng relasyon natin sa Diyos. Yan ang misyon natin. Unahin natin sa kalooban natin bilang mga deboto ng mahal na Birhen. Hindi lamang tayo after sa prosesyon, sa rosaryo, no, sa kung ano-anong pagdadamit, pagkokorona sa Birhen, hindi lang dapat diyan mag-focus. Mag-focus tayo sa papasok sa kalooban natin. Sapagkat bilang mga deboto, yan ang unang-una nating gagawin, ang maglakbay patungo sa ating kalooban. Kaya tanungin natin ang ating mga sarili, ano ang kailangang baguhin sa aking puso? Ano ang kailangang baguhin sa iyo? Lalo na ngayong Kwaresma, di ba? Ano ang suggestion ni Pope Leo? No? Na mag-fasting daw tayo. Sabi niya, mag-fasting tayo, hindi lamang sa pagkain. Mag-fasting din tayo sa mga hurtful words, unnecessary words na lumalabas sa bibig natin. Kasi minsan yung bibig natin, no? Hindi rin natin mapigilan eh. Minsan sasabihin natin sa kasister natin, uy, ang taba mo ngayon. No? Samantala yung kapatid mo na yan, hirap na nga mag-zumba araw-araw. No?
mataba pa rin ang tingin mo. No? O so siguro ngayong panahon ng Kwaresma, paalala din sa atin yan, no? Tame your tongue. Instead of magpintas ka, why not affirm? Why not appreciate the beauty ng isa't isa? Sige nga, lingunin mo nga yung katabi mo. Sabihin mo, alam mo, ang ganda-ganda mo ngayon. Ang gwapo-gwapo mo ngayon. O sana totoo yan, ha? You mean it. You say what you mean. You mean what you say. No? O kaya naman minsan sasabihin mo, baligtad naman. Sasabihin mo naman, uy, ang ganda naman ng damit mo, bagay na bagay sa'yo. Pero pagtalikod, baduy naman ang suot niya. Diba? Masyado tayong pintasero at pintasera. Pero minsan kung sino pa yung pintasero at pintasera, sila talaga yung pangit. Diba? Laitero at laitera, pero sila talaga yung pangit. Siguro inuunahan na lang siya, no? Para kasi baka laitin siya, kaya unahan niya na, laitin niya na rin yung iba. So baguhin natin yung puso. Mag-fast din tayo sa mga lumalabas sa ating bibig. From unnecessary words, from hurtful words na makakasakit sa ating kapwa. Sapagkat bawat isa sa atin may kanya-kanyang pinagdadaanan. May kanya-kanyang laban ng buhay na kinakaharap. Be kind naman. Tama? Maging mabuti tayo sa ating kapwa. Baguhin natin ang ating puso. Next is the ad extra. Yung kung kanina ad intra, paglalakbay sa kalooban, ngayon naman ad extra, paglalakbay sa misyon. Ang debosyon ay hindi nagtatapos sa ating pagbisita lamang sa shrine. Ang pagdedebosyon natin ay ipinagpapatuloy natin sa ating paglalakbay, sa ating mga kapamilya, sa ating komunidad, sa ating lipunan. Yan ang tunay na deboto. Dinadala natin yung ating nakuha at nakita kay Maria sa mga taong nakakasadaupang palad natin. Especially your family. Baka mamaya, ikaw, laman ka ng simbahan. Lahat na ata ng samahan sa simbahan, sinalihan mo. Kung ikaw babae, lay minister na lang kulang. Lahat sinalihan mo na. Pero minsan yung sarili mong pamilya, hindi mo naaayang magsimba. Hindi mo lang naaayang magdasal. Siguro magandang pagkakataon to sa iyo. Gawin mong misyon yun. Na yung asawa mong tamad magsimba, ay isang araw mapagsimba mo na. Sabihin mo sa kanya, minsan sasabihin niya sa iyo, honey, isimba mo na lang ako. Diba? Mga ganyan mga hindi pwede ka mo yun. Kanya-kanya ka mo kayo ng simba. Dapat magsimba din siya ng kanyang sarili. Kaya kung tunay tayong deboto ni Maria, tayo rin dapat ay tagapagdala ng kapayapaan at buhay sa iba. Imaginin mo, kanta ka ng kanta ng Ave, Ave, Viva la Virgen. Tapos after mo magprosesyon, may sinisiraan ka na tao. Talaga namang laman na laman ka ng simbahan ng lahat ng nobena. Pero number 1 kang chismoso at chismosa. Naninira ka ng kapwa-tao mo. Diba? Dapat tagapagdala tayo ng kapayapaan. Tagapagdala tayo ng buhay sa iba. Baka may tayo mga kapatid na talang pagod na sa buhay. Parang wala ng buhay. Parang papatay-patay. Sana tayo yung nagdadala ng buhay sa kanila. Ng rason para mabuhay sila. At magpatuloy sa kanilang laban ng buhay. At kasama natin ang Birhen ng Antipolo. Kalakbay natin sa kahinaan. Kalakbay natin sa daan. Kaagapay natin sa kahinaan. At kaakay natin patungo kay Jesus. Now,
spare me a more minute, no? Kung meron man tayong pinaka-target na matanggap sa ating pagpipilgrimage, hindi po yung pins, hindi yung memorabilia, tokens, hindi rin yung tatak sa inyong mga passport. Kung meron man kayong pinaka-aim sa inyong pagpipilgrimage, ito yon. Sabihin nyo nga, plenary indulgence. Go. Indulhensya plenaria. Ano ba yung indulhensya plenaria na yan, Father? Nakakain ba yan? Ano ba lasa niyan? No? Simplihan na lang po natin, no? Pero pwede niyong basahin, hindi niya nakalagay dyan. Tandaan po natin, kapag tayo ay nangumpisal, of course, pinatatawad na yung kasalanan natin. Tama? Anong inaalis sa atin? Yung guilt. Inaalis sa atin yon. Pero, yung dahil may ginawa kang kasalanan, meron kang injustice na ginawa sa kapwa mo. At kailangan mo yang pagbayaran. Halimbawa, di ba, sa penal, natin, pag nagnakaw ka, halimbawa, sabihin na natin, pinatawad ka na nung pinagnakawan mo. Pinatawad ka na, pero kailangan mong magbayad sa batas. Anong gagawin sa'yo? Ikukulong ka. O kaya pagmumultahin ka. Tama? Ganon din po sa ating cycle ng ating kasalanan. Every time na gumagawa tayo ng kasalanan, no matter how private it is, palagi tayong may injustice na ginagawa. At kailangan mo yang pagbayaran. Yun yung tinatawag na temporal punishment. Kaya nga, di ba, may sinasabi natin, ipinagdadasal natin yung mga kaluluwa sa purgatorio. Tama? Bakit? Kasi nagbabayad sila ngayon ng kanilang mga kasalanan. Nililinis ang kanilang mga kaluluwa sapagkat nabahiran ito ng dumi ng kasalanan. Now, ang purpose ng plenary indulgence, no, ay buburahin, tatanggalin yung temporal punishment na dapat sana ay maranasan mo. Okay? Now, how to obtain plenary indulgence? Of course, number 1, make a pilgrimage. Kaya ito nga ang ginagawa natin. Magpipilgrimage tayo. Yan, number 1, na-fulfill na natin. Number 2, make a sacramental confession. Mangumpisal ka. No? Within a reasonable time, before or after the pilgrimage, within about 20 days. Ayan yung nakalagay doon sa Apostolic Penitentiary, within 20 days before or after the pilgrimage. Yun yung validity. Number 3, receive Holy Communion, preferably on the day of the pilgrimage. Number 4, pray for the intentions of the Pope. Number 5, be detached from sin. And number 6, works of mercy. Self-explanatory naman na yan. But I want you to take note of this. A plenary indulgence can be gained only once a day. Kaya nga kung tutuusin, itong ginagawa nating pilgrimage na ito, 4 major roads. Sa isang road, ilang simbahan? 7. Kung tutuusin, hindi naman po talaga to pabilisan. Paunahan makatapos, hindi. Kasi nga, once a day nga lang ang indulgence. Halimbawa, napunta ka na sa simbahan ng San Rafael, Jubilidor yun, di ba? Yun pa lang, pwede mo na mag-gain yung plenary indulgence. Yung succeeding churches, wala na. Gets po ninyo? Once a day lang talaga. Kaya dapat hindi tayo nagkakarerahan. Kasi nung alam nyo, a week after mag-open ng mga Jubilee churches, may isa nang nakatapos agad. Ang bilis.
Ano ba ginagawa nito sa buhay? Addict ba to sa pilgrimage? No? Parang wala na itong ginagawa sa buhay kundi mag-pilgrimage eh. Now, one sacramental confession suffices for several plenary indulgence, but separate Holy Communion and separate prayer for the Holy Father's intentions are required for each plenary indulgence. Okay? Isang kumpisal, it will suffice to several plenary indulgence for as long as hindi ka pa nagkakasala ulit. Diba? Yun naman ang point dun. Now, indulgence can always be applied either to oneself or to the souls of the deceased. But they cannot be applied to the other persons living on earth. Kaya nga alam nyo, napakaganda na kapag kayo po ay magpipilgrimage, much better, i-offer nyo yan sa mga mahal nyo sa buhay na namayapa na. Kung yung nanay, tatay mo, hindi ka pa sigurado kung nasa langit na, baka mamaya yan na lang inaantay niya para makapasok sa langit. Yung indulgence na yan, para tuluyan ng malinis ang kanyang kasalanan. No, sa kanyang kasalanan. And this is the beauty of the church. Ibinibigay ito sa atin ng simbahan, hindi lamang para sa ating ganang sariling kapakanan. Ibinibigay ito sa atin ng simbahan para sa kapakanan din ng ibang tao. Kaya nga maganda, ialay mo yan sa mga mahal mo sa buhay na nauna na sa iyo. Halimbawa, sabihin mo, itong pilgrimage na gagawin ko ngayong araw na to, ay iniaalay ko sa kaluluwa ni... Ganun. Mas nagiging meaningful pa yung iyong ginagawang pag-pilgrimage. But they cannot be applied to the other persons living on earth. Kaya nga mali yung sasabihin nila, no? Isimba mo na lang ako. I-pilgrimage mo na lang ako. Hindi. It cannot be applied sa mga buhay pa. No? Patayin mo muna para ma-apply sa kanya. Biro lang, no? Kaya much better, i-apply natin ito sa mga kaluluwa sa purgatorio, lalo na yung mga wala nang nakakaalala. Okay? So, indulgence, ang purpose nito, ay para linisin, patawarin, tanggalin na yung temporal punishment na dapat sana ay danasin natin. Malinaw po ba? Sana malinaw sa inyo, no? Now, to sum it up, pilgrimage reminds us, number one, that our life is a journey. Kanina pa natin sinasabi yan, na ang buhay natin ay paglalakbay lamang. Paglalakbay. Number two, it reminds us of our quest for God. Yung ating paghahangad sa Diyos. Kaya tayo nagpupunta sa mga shrines, mga pilgrimage churches, because we are in quest for God. Naghahangad tayo na maka-enkwentro natin ng Diyos. Number three, it reminds us, pilgrimage reminds us, that our true home is heaven. Ang tunay nating tahanan ay ang kalangitan. Hindi ito ang permanente nating address. Ang tunay nating tahanan na ating uuwian balang araw ay ang kaharian ng Diyos. And finally, Mary is our co-journeyer leading us to her Son, Jesus. Amen. Now, para wakasan po ang ating pagninilay, sama-sama nating basahin, prayerfully. Let's prayerfully read this poem. Ito po ay isang tula na isinulat ni Archbishop Soc Villegas. Alay niya sa ating mahal na Birhen. Sabay-sabay, kayumanggi ang kulay, ang setrong tangan-tangan sa gisag ng kababaan.
ang ina ng Antipolo, ang ina ng aming bayan, salamin ng aming hirap, karamay sa karamdaman. Tiwala kami sa Kanya, hindi niya kami iiwanan sa paglalakbay dito sa lupa patungo sa kalangitan. Mag-aapat na siglo na nang dumalaw sa silangan, katulad ng Kanyang anak, dito sa amin ay nanirahan. Sa dilim at liwanag, tunay siyang naging nanay. Inampun kaming lahat at buong giliw na inakay. Pinagbunyi ng Santo Papa, kinoronahan bilang reyna. Binukod ang dambana sa dasalan ng balana. Sa kabila ng mga ginto, mga damit na marangya, siya ay hamak na alipin lamang ng Diyos na bathala. Ang Birhen ng Antipolo ay walang hiling na kandila. Hindi niya hilig ang papuri, prosesyon, awit o tula. Tagubilin lagi sa atin, sa Kanyang anak ay tumalima. Sundin ng Kanyang utos, sundin at sumunod na halimbawa. May tanong po ba kayo? Malinaw na? Kung wala na, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Thank you po. Maraming salamat po, Father Manjo. Palakpakan naman po natin ang ating Recollection Master sa napaka-inspiring na pagbabahagi, no? So, ramdam nating lahat ng mga nakinig ngayon na talagang may mga mensahe na tumama sa atin, no? Personally, ako po ang aking takeaway, of course, yung kahalagahan ng pilgrimage, no? Bilang presyon natin para sa parating na Kwaresma. So ito yung pilgrimage that reminds us na ang buhay natin ay isang journey, paglalakbay. Ito ay ang ating quest din for God. At ito rin ang pinapaalala niya sa atin na ang tunay na tahanan natin ay ang kalangitan, heaven, no, sa piling ng Diyos. At ang pilgrimage sa buong paglalakbay, kasama natin si Maria bilang ina na Jesus, no? So of course, alam ko yung iba din sa atin, naniniwala din ako, may kanya-kanya din tayong natanggap na mensahe ngayong araw. So maghahanap po ako ng sino kaya yung talagang may mga personal na mga takeaways ngayong gabi sa ating recollection. Sino po kaya dito? Si Ate Sol po kaya. Ate Sol, anong iyong personal takeaway? Sabi nga ni Father Manjo, anong ating pasalubong sa mga may naiwan natin sa bahay? Ano po yun? Okay. So, yung takeaway ko po na natutunan ko kay Father Manjo, our pilgrimage is a quest for God. And when we go to our journey to God, lagi nating kasama ang mahal na Birheng Ina. Palakpakan po natin si Ate Sol, no? Tsaka ang ganda rin nung piniliwanag sa atin ni Father Manjo yung history ng Our Lady of Peace and Good Voyage, no? For sure, yung ilan sa atin, parang first time nating narinig yun. It's really amazing. Ako kanina, ang galing, amazing. Isa pa pong may personal takeaway sa ating recollection. Dito ako sa may bandang likod. Sino po ang may personal takeaway po sa Ate Tess Buena? Meron po ba kayong personal takeaway sa ating Ate Tess Fabian? Ano po ang personal takeaway? Ano yung pinakatumatak sa puso mo dun sa talk ni Father Manjo? Yung pilgrimage daw, parang kailangan nating i-offer not for anybody else, pero napaka-importante na i-offer natin siya sa mga mahal nating sa buhay na mayapa na. Very good. Palakpakan po natin si Ate Tess Fabian. So for sure, sa ating pilgrimage, kaugnay ng journey,
ay yung sa Road of Love ay magiging mas meaningful, no? Ang mangyayari na pilgrimage natin. Mamaya i-announce mga details about it. Maraming salamat po ulit, Father Manjo, sa napakalalim at makahulugang pagbabahagi ng tunay na nagbigay liwanag sa ating pagninilay ngayong araw. Yes, alam ko po, palakpakan po natin sa Father Manjo. Bilang pasasalamat po sa inyong panahon, kaalaman at pagbabahagi ng salita ng Diyos, nais po naming magbigay ng munting pagkilala. Tinatawagan ko po to award the Certificate of Appreciation ang ating PPC President Atlin Reyes, ang head po ng Evangelization and Formation Ministry, Brother Jason De Jesus, and of course, our parochial vicar, Father Mark Louis Lazaro. Sige po, muli po, magandang gabi po sa ating lahat. Hayaan niyo po akong basahin ang citation ng ating Certificate of Appreciation. Diocese of Antipolo National Shrine and Parish of Our Lady of Aranzazu, San Mateo Rizal, Certificate of Appreciation is awarded to Reverend Father Manjo Padilla for imparting and sharing his faith in renewing the community commitment during the 2026 Lenten Recollection on March 20, 2026 at the National Shrine and Parish of Our Lady of Aranzazu, San Mateo Rizal. Given this 20th day of March 2026 at the National Shrine and Parish of Our Lady of Aranzazu. Signed, yours truly, our PPC President, Sister Jocelyn A. Reyes, and for Reverend Father Rodrigo R. Eguia, our Shrine Rector and Parish Priest, signed by our Parochial Vicar, Reverend Mark Louis Lazaro. Muli, palakpakan po natin si Reverend Father Manjo Padilla. Of course, maiksing photo opportunity lang po muna with, of course, our PPC President, Atilin, Evangelization Ministry Head, Brother Jason, and our Parochial Vicar, Father Mark Louis Lazaro. Palakpakan po natin. Napakapusog nating lahat na uuwi ng bahay, no? Dahil sobra-sobra talaga ang ibinigay na pabaon sa atin ni Father Manjo para sa recollection na to. And of course, hingin din natin ang mensahe, no, ng isa sa malapit na pari sa atin bilang pangwakas bago natin tapusin ang ating recollection. Hingin po natin ang mensahe ng ating Parochial Vicar, Father Mark Louis Lazaro. Magandang gabi po sa inyong lahat. So, on behalf of our parish priest, Reverend Father Rodrigo Rick Eguia, ako po ay nagpapasalamat ng lubos sa ating panauhin, ang ating recollection facilitator, master, si Reverend Father Manjo Ray Padilla. Palakpakan po natin ulit. Napakainam, napakahusay, no? Salamat Father Manjo sa pagpapaalala sa aming paglalakbay sa buhay pananampalataya na meron kaming pinanggalingan na lilingon, no? Babalik-balikan from time to time. Meron kaming bit-bit na krus, na rosaryo, na tinapay, na memorya sa aming paglalakbay na ito. Meron kaming nakakasama, no? Mga co-journeyers, mga nasa simbahan, kapamilya, kaibigan at siyempre ang ating mahal na ina. At meron tayong goal, no? Meron tayong end goal, ang kaharian ng kalangitan. Amen? Maraming salamat ulit, Reverend Father Manjo Ray Padilla. At babaunin namin ang inyong mga aral at sana maulit muli ang pagbisita mo rito sa Pambansang Dambana ng mahal na ina, ang Birhen ng Aranzazu. Maraming salamat, Father Manjo Ray Padilla. Thank you, Father Louis. Father Manjo, isa lang pong request. Alam po namin na pagod na po kayo sa picture taking. Isahang picture taking na lang po.
ng selfie with everyone po sa lahat. Opo. O, so pwede ba po mag-compress yung iba para daw po makasama sa picture? Ayan. O, di ba unahan sila? Ayan. O, compress everyone para sa isang malakihang community selfie with Father Louie. Father Manjo and Father Louie. O, yung mga nasa likod daw po, occupy daw po natin yung gitna, yung sa may likod po. Ayan. Okay po. Okay po. Okay po, thank you so much, Father Manjo and Father Louie. Balik po muna tayo sa upuan. Ayan na, nagpa-bless na sila. And kagaya nga ng sabi, ito ang isa sa magagandang paghahanda para sa paparating na Kwaresma. No? At dahil dyan, madami tayong mga activities na aabangan para i-announce yan. Tinatawagan ko po ang ating PPC President, Ate Lynn Reyes. Maraming salamat. So, bilang isang Kristiyano, isang pamilya, sabi nga ni Father, yung mga katabi natin dito ngayon, ang kasama natin sa paglalakbay. So, sama-sama po tayo sa ating pilgrim para po sa ating mga activities. So, March 25 po, sabi din ni Father kanina, kailangan nating maumpisal. So, ang March 25 po ang ating kumpisalang bayan. And then March 27, Viernes de la Rosa. So, 7 p.m. po ito. And then March 29 and March 31, meron po tayong sinakulo. Ating parokya para po sa paggunita ng dakilang pagmamahal ng ating Panginoon. At meron po tayong Jubilee Voyage Church Pilgrimage. Ito po ay sa April 25. So ang uunahin po nating puntahan ay ang pilgrim, ang voyage ng love. Ito po ay mula sa Halahala, Tanay, and then Pililya. So sama-sama po tayo. Iyan po ay April 25. So para po sa mga iba pang activities, manatili na po tayong tumingin sa ating Facebook page. At inaasahan po namin ang inyong pakikiisa. Sama-sama po tayo sa ating paglalakbay kasama ang ating mahal na Birheng Maria. Marami pong salamat at magandang gabi po. Ayan. Maraming salamat po, Ate Lynn. To formally conclude our recollection, of course, let us once again put ourselves in the presence of the Lord. Inaanyayahan ko po si Brother Frank Cruz to lead us in our concluding prayer, followed by the final blessing of our parochial vicar, Father Mark Louie Lazaro. Tumayo po tayong lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos naman naming nasa langit, marami pong salamat sa inyong tulong at nairaos namin ng maayos ang Lenten recollection na ito. Marami pong salamat sa Recollection Master sa katauhan ni Reverend Father Manjo Padilla na ginawa mong instrumento upang maghatid ng iyong mabuting balita. Nagpapasalamat din kami, Panginoon, sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na ipinagkakaloob mo sa bawat isa sa amin. Dalangin namin, Panginoon, na tumimo sa aming puso't isipan
ang aming mga narinig at natutunan ngayong gabing ito. Gayon din ang patuloy mong paggabay hanggang sa aming pag-uwi at bigyan mo kami ng mahimbing na pagtulog upang sa kinabukasan ay masigla naming maisabuhay ang iyong salita. Ang lahat ng ito ay hinihiling namin sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo para nung una, ngayon, magpakailanman. Amen. Our Lady of Paranzasu, Our Lady of Peace and Good Voyage, Inanyayahan ko po ang kapatid na pari, Father Manjo, para sa paggawad ng pagbabasbas. Sumayin niyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Humayo kayong mapayapa. So, pumayag po ang Father Manjo na Opo. Alam ko po madami nag-aabang na magpa-picture. Napag-usapan po namin ni Father Louie, 200 po kada picture. 50 po sa akin. The joke lang po. Hintayin po natin magkakaproseso po sa pagpapapicture kay Father Manjo. So dalhin po natin yung mga natanggap natin today, not just in mind but in heart. Habang papalapit ang Holy Week, naway mas maging totoo ang ating paglalakbay kasama ang Panginoon sa kanyang sakripisyo at pagmamahal. At sa Easter Sunday, naway hindi lang tayo magdiwang ng kanyang muling pagkabuhay, kundi maranasan din natin ang bagong buhay na inalok niya. From reflection to renewal, naway maisabuhay natin to araw-araw. Magandang gabi po ulit sa lahat at pagpalain po tayo. Have a good night po. ingat po kayo. God bless you all.